uuwi ka pa doon, may magsasabi pa sa'yo, popcorn. Kaya, ayan, yung makakuha ng atensyon ng mga bata, kailangan din natin maging creative para makapagturo tayo ng mas maayos. Kasi, sabi ni Father Provincial namin, si Father Dodoy, ang lagi niyang sinasabi sa amin, yung ages 1 to 10, yun yung yun yung age na nag-work talaga, gumagana talaga yung memory ng mga bata. Kaya, kailangan mo talagang kunin yung attention nila para ma-memorize nila yung tinuturo. Kaya, be creative. Ikalawang C, be caring. Caring. C-A-R-I-N-G. Caring. Kasi, ang mga bata, may kanya-kanya na rin karakter yung mga yan. Kapag nagturo ka,